Tangam dito sabong na road na kunak. Sabong? Wan. Dita lang. Bang tapte jay ilitay. Di jay tidada nga dati nakitak di kampusan to nga press kison tinalakaw. Apay katawa ka? Tapos order mo tayo, kinawa. Wan. Ano bago to ka? Kinawa mo. Kinawa. Kinawa Japan. Sino nga ta de? Ito yung nakatartarakay. Ay, Dol. Oh. Ay! Kunak no ni Bruno Mars, oh! Wow! Api, nagpurmakan balong. Edit ko ni Janice Cordera. Ganda mula kwartam. Andaan. Nana. Bagitak mo natin sinuldok jay pagkat ka ng pintero. Apo, kita man. Apo. Manay nga tanga budget ko detan. Nga? Manay nga ta budget ko. Wow, napin, nag-alalaman. Dagita costume mo. Hindi Kunak no ni Bruno Mars, yo. Apay, anang team. Ipa-meriendam kanya na. Milk paborito na nga ta. Kaya ibagbaganay, di nga paborito na. Ayun nang rod ni Janice, ita. Ada, inayabakon. May karoon naman. Kanayon mo sakbula, kanayon ti tulay yun. Di nakmo ti libre. Naggatangam dito sabong nga road nga kunak. Sabong? Wan. Di tala. Bang tatay jay ilitay. Di jay tidada nga dati nakitak di kampusan to nga press kison tinalakaw. Apay katawa ka? Bayat. Ampay ka na laylay na eh. Kahit nangatang awadan dito yung katao. Uy, namoy bagbaga ah. Sigurado ka. Wow, kitab ko press pa lang na eh. Meanwhile, Apo pintas dati napilip nga pagditan nyo balong. Nga road. Sanchay, Milk Tea and Food Hub. Apa ang mamon dati kyung bagi balong? Wan ni Ma'am Jonah Espanya. Taga Kaohsiung, Taiwan. Boss balong. Ano, di pa merendam kanya na. Dejeng nga road, milk tea ko na. Ay, milk tea. Dapat Sapay iti. ko mga katonsil suna. Haan, paborito na dita. Si kamanan tinangi gasgas na dito nga ta. Tagtaga rin. Ala, ni concentrate ka. Awan, may masakti marigatan. Ano dito yun eh? Nagpintasa. Pintas na road. Dadya, kita anat menu dadya ni. Tama na road. Data, da menu data ni. Ano nga ta paborito na nga ta. Naglakad di milk tea. Dati gayam ni. Ano nga road. Sanchay milk tea. Tsaka mo paborito na. At pagpilyan tan tulad ta na. Wow. Ganiti kayat na. Sanchay milk tea. Ang mga tandaw mingso dito. Sikat daw mingso gayam. Bagay na bagay kanya mo. a few moments later. Janice, baka magpalibre na naman sa'yo yun. Naku, wala akong dala, uncle. Paano yun? Hayaan mo na, sabi naman eh, nagsweldo na siya sa construction. Ay, okay. Ay, balong. Hello. Ay, may sorpresa ako sa'yo. May bibigay ako. That's my bulaklak. Totoo na to? Thank you. Bakit parang gumanda suot mo, balong? Saan mo nakuha pera mo? Sahod ko sa construction. Naghirap din ako. Para pumayod na ako. Nagsipag ako. Wow! Para mailibre naman kita ngayong araw na to. Bata, kam ka na di isa. Dede, boss. Kam di macha. Macha? Mo, nga flavor di jacket di pati-pati dito Agtsaka pa ya. Kumacha ko na. Ma'am, dati ka na order damang ko kumarentar ni boss ko. Ay, sige sir. Order yan ni, ano? Sir, balong ka ng matcha, tapos etigi. Order mo tayo, sir? Kinawa. Ano, bago to ka? Okinawa mo. Ay, Kinawa. Okinawa, Japan. Ito kaya, price yun. Well, ma'am, ako naman ang magsusubo sa'yo, Janice.
I can dip in mayonnaise. Ganito na lang ba tayo? Na palagi? Sana makamit ko na rin yung sagot mo. Marami na akong gastos sa'yo. Alam mo, Balong, kung mahal mo talaga ako, hindi mo susumbat sa akin yung mga ginastos mo. Naintindihan kita, Janice. Kung yun ang gusto mong mangyari talaga, tatanggapin ko rin. Ang hirap ng pinagdaanan ko. Nagpatayo ako ng bahay. Kapag masakit pa yung lamunan ko. Pero tinitiis ko rin. Kahit may nararamdaman rin akong sakit, patuloy lang. Damag balong. Awanan na eh. Ay, ito nan balong. Dinakman iti daanan. Sakpay ti. Di ka natamag man na. Sakpay ti rang tayo. Dito milik tayo. Awanan na. Kataman. Kalakman. Paburi. Ay, bagas ti. Awag mo landed mo kanya kaon. Gulam naturban. Nakakimot ka nga talaga, Bruno Mars.